ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag may gusto tayong makamit sa buhay na ito, kunin natin yon sa mabuting paraan. Dahil kapag gumawa tayo ng masama para makamit lamang ang mga pangarap natin ay hindi rin po ito magtatagal at agad na babawiin sa atin. Ikaw kabarangay, may pangarap ka bang gustong gusto mong makamit? Dear Papa Dudut, posible bang magtanim tayo ng matinding galit sa isang tao? At posible rin bang hindi natin matutuhang magpatawad? Kasi kung oo, sa palagay ko ay deserve ng taong ito na hindi ko siya patawarin habang nabubuhay ako. Hindi niyo ako masisisi kung umabot ako sa puntong yon. Bilang anak na sobra-sobra ang respeto at pagmamahal sa magulang, ang hirap lang tanggapin na isa sa kanila ang nagtulak sa akin para kamuhian sila. Pero bago ko ipagpatuloy ang kwento ko ay pabati muna ng isang magandang tanghali sa mga katulad kong avid listener ng Barangay Love Stories. Aksidente lang talaga yung pagkakadiskubre ko sa programa ninyo, Papa Dudut. Gusto ko lang talagang mag-browse online tapos ay nakita ko ang isa sa mga istorya ninyo na naka-upload sa YouTube. Dahil sa na-curious ako sa caption ay pinakinggan ko yon. Hindi ko namalaya na natapos ko na yung kwento at doon na nga nagsimula ang pagkahilig ko sa pakikinig ng BLS. Hindi ko lang akalain na magpapadala ako ng sulat sa Barangay LS at umasa na sana'y mapili ninyo ang sulat ko na itampok, Papa Dudut. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Dayanara, 34 years old at taga-Pasay. Nagtatrabaho ako sa isang hotel bilang housekeeping supervisor at meron na akong asawa. Sa Pasay rin talaga kami lumaki ng kapatid kong si Ricky na sa ngayon ay nakasampa na sa barko at nagtatrabaho bilang isang kusinero. Ang kwentong ibabahagi ko ay magsisimula noong 2013 kung saan ay nakatanggap kami ng balita tungkol sa tatay naming tripulante na na-injury sa barko. Nabalian siya ng binte at balakang matapos madulas noong kasagsagan ng malakas na bagyo sa kinakaroonan nila. Kaya naman napilitan siyang umuwi para magpagaling. Matagal-tagal na ring seaman si Papa, simula pa lang nung pinanganak ako ay sumampa na talaga siya sa barko. Siya lang kasi ang nagtatrabaho sa amin. Marami silang pangarap ni Mama at isa na nga doon yung makapagpatayo ng malaking bahay dahil nangungupahan lamang kami noong araw. Natupad naman yon pero hindi pa ito tapos gawin noong maaksidente ang tatay ko, Papa Dudut. Kaya nga hindi matanggap ni Mama ang nangyaring pansamantalang paghinto ni Papa sa pagtatrabaho dahil mas lalong matatagalan nang matapos ang pagpapagawa ng bahay namin, Papa Dudut. Okay lang po ba kayo? Oo naman, nak. Bakit mo natanong? Salubong po kasi yung kilay nyo eh. Nakakunot din yung noon ninyo kaya akala ko may masakit sa inyo eh. Sa ngayon wala pa ulit. Pero kanina masakit tong binti ko. Ganun po ba? Hirap naman yan pa. Pero okay na po ba kayo ngayon? Hindi na po ba masakit? Hindi na. Komportable na ako sa pagkakahiga ko. Kanina kasi hinaharap ko yung gusto kong posisyon kaya medyo napagalaw ako. Huwag na po muna kayong gumalaw masyado para mabilis kayong gumaling. May bali pa yung balakang ninyo pa. Hindi lang po yung binti ninyo ang problema. Oo nga eh. Oh, gising ka na pala, Joey. Dayanara, bakit nandito ka? Di ba sabi mo mag-apply ka ng trabaho ngayon? Ipagpapabukas ko na lang po yun, ma.
Tsaka gusto ko pong bantayan si Papa kaya hindi muna ako umalis. Nandito naman ako ah. Ako na lang magbabantay sa papa mo. Maghanap ka na ng trabaho. Oh, sabi mo may interview ka dapat ngayon, di ba? Puntahan mo na, sayang din yun. Ayoko naman po talaga dun sa company na yun eh. Kayo lang naman nagsabi sa akin na mag-apply ako dun. Aba, pihikang ka pa. Pasalamat ka nga, sinabihan kita na hiring sila eh. Tapos ngayong interview mo na, sasayangin mo pa? Ewan ko ba naman kung anong utak meron ka? Kasi simula mo pa lang pero dami mo ng reklamo sa buhay. Hindi naman po sa nagrereklamo ako, Ma. Ayoko lang po kasi talagang umalis kasi gusto kong alagaan si Papa. Wala namang mangyayaring masama sa papa mo kasi nga nandito naman ako. Hayaan mo na lang si Dayanara. Kung ayaw niya, edi wag. Marami pa namang ibang oportunidad. Anong kung ayaw di wag? Di ka ba nakakaintindi? Sayang nga yung oportunidad. Kung gusto mo, ikaw na lang ang pumunta sa interview na yon. Aba, bakit ako? Mas lalong ayoko. Kaya nga wag mo nang piliting tong si Dayanara. Tignan mo itsura niya. Halata namang ayaw niya tapos ikaw, todo yung pamimilit sa kanya. Ay, Joey, hindi ko naman siya pinipilit ng todo. Ang akin lang kung anong trabaho yun nandyan na basong gabalan niya. Hirap dito sa anak mo masyadong choosy. Hindi naman po ako masyadong choosy, Ma. Basta. Yun din yun. Choosy ka. Ayoko lang naman na mawalan tayo ng pera. Lalo ngayong hindi na makakapagtrabaho ang tatay mo. Kaya nga habang meron pa tayong ginagastos, pinaghahanap na agad kita ng trabaho. Ano ba plano mong gawin sa diploma mo? Itago sa baul? Aba sana hindi ka nalang nag-aral. Sumusobra ka na, Salve. Anong sumusobra dun? Nagsasabi lang naman ako na totoo. Hindi ganyan ang pagsasabi ng totoo. Dahil hindi mo na iniisip yung kapakanan at mararamdaman namin ng anak mo. Masyadong walang preno yung bibig mo. Kung nasasaktan ka pala sa mga sinabi ko, sana hindi mo hinayaan ang sarili mo na maaksidente. Hanggang ngayon sana nandun ka pa sa barko at nagtatrabaho. Ma, tama na po. Ano ba? Sige! Magkampihan kayo ng papa mo. Kakampihan ko po talaga si Papa kasi grabe na kayo eh. Sa palagay niyo ba gusto ni Papa yung nangyari sa kanya? Kaya nga aksidente eh. Walang may gusto at hindi rin inaasahan. Pero kayo kung makapagsalita parang wala kayong pakialam kay Papa. Sa sweldo lang niya kayo may pake. Nak, hayaan mo na mama mo. Ganyan na siya kahit noon pa. Anong ibig mo sabihin, Joey? Na mukha akong pera? Parang gano'n na nga. Ay, lintik talaga kayo mag-ama. Diyan na nga kayo. Pinaiinit niyo ang ulo ko. Pa, bakit naman ganun si Mama? Hindi ba niya naiintindihan yung sitwasyon? Ewan ko, nak. Pakiramdam ko tuloy wala akong silbi kasi nandito ako sa bahay natin. Nakaratay. Imbis na sana nagtatrabaho ko para may maipadala sa inyo. Wala po kayong kasalanan pa. Kaya huwag niyo sisihin ang sarili niyo. Pag gumaling po kayo, makakabalik na naman kayo sa pagtatrabaho. Doon na lang po muna tayo mag-focus sa pagpapagaling niyo. Papadudot kung ilalarawan ko si mama ay masasabi kong may pagkamagastos siya. Mahilig din siyang magbida at magyabang sa mga kaibigan niya ng mga bagong gamit na binibili niya mula sa sweldo ni Papa. Tapos kaming mga anak ay madalas na tinitipid niya. Pangarap niyang maipagawa ang bahay namin pero hindi matapos-tapos dahil nauna niyang pagkagastosan ang mga luho niya. Hindi lang sila isang beses nag-away ni Papa dahil sa pagiging waldas niya. Maraming beses na pero sa huli si Papa pa rin ang pinapalabas na masama at maramot ni Mama. Kabaligtaran naman ang ugali ni Mama ang kay Papa. Nuknukan ang tipid yon sa sarili pero napaka mapagbigay pagdating sa amin. Kaya nga nung nalaman niya na tinitipid kami ni Mama, sa akin na niya pinapadala ang allowance namin ng kapatid ko noon sa school at sa bahay. Bagay na ikinainit ng ulo ng nanay namin. Galit na galit siya at sinabing wala raw tiwala si Papa sa kanya. Kaya naman muling binalik sa kanya ni Papa ang pagpapadala ngunit may mga kondisyon. Kasama na roon ang pag-iipon nila ng pera sa bangko na gagamitin pampuhunan sa negosyo pag umuwi na si Papa sa Pilipinas. Kaya lang nagkagulatan na lamang noong nalaman naming walang laman ang bank account nila at hindi rin may paliwanag ni Mama kung bakit nagkaganon. Papa Dudut.
ay sinabi mo? Sabi ko ayoko na sumampas sa barko. Gusto ko na lang dito sa bahay. Hoy Joey, nababaliw ka na ba? Ano bang klaseng tanong yan? Para ka namang ewan kausap Salvi. Matagal-tagal ko na rin pinag-isipan yun. Saka sa kondisyon kong to, malabo na ako makasampa pa sa barko. Sa edad kong to, hindi ko nga alam kung gagaling pa ako. 50 ka pa lang naman ah. Mga kaedad mo nga dito sa atin nagbabanat pa ng buto. Yung iba mas matanda pa sa'yo. Tapos ikaw? Nagkasakit ka lang na panghinaan ka na ng loob? Ano plano mo sa buhay kung hindi ka nasasampa sa barko? Nakuha mo pa talaga magtanong? Planado ko na nga sana yung mga gagawin ko rito kung hindi mo nilusta yung pera ko sa bangko. Ha? Sobra ka naman sa nilustay. Totoo naman na. Kasi kung nandyan yung pera, bakit wala ka maipakita sa akin? Dito ko rin naman sa bahay ginamit yung pera. Kaya wag mo nga akong paratangan na parang pinagnakawang kita. Bakit? Hindi ba? Sumasobra ka na, Joey! Oh, Ma, tama na po. Huwag niyo nang awayin si Papa. Siya ang nangaaway sa akin. Narinig mo ang sinabi niya? Pinagbibintangan niya ako, ninakawang ko siya. Sa bibig mo nang galing yan at hindi sa akin. Saan ko naman gagastusin yung pera, Aber? Saan pa? Di sa mga luho mo. Sa mga mamahalin mong bag, damit at mga alahas. Huwag mo pakialaman yung mga yon. Regalo ko yon sa sarili ko. Bakit hindi mo na lang kaya ibenta yung mga yun para may pakinabang naman? Bakit ko naman gagawin yon? Para magkapera tayo. Lalo na ngayon na hindi na ako sasampa ulit sa barko. Kulang pa yung pera ng pagbebentahan ng mga yun sa pang-araw-araw natin. Tapos gamutan mo pa. Paano na lang din tong bahay? Hindi na natapos-tapos. Ma, pwede ba tumigil na po kayo? Pera na lang ba talagang mahalaga sa inyo? Oo! Importante ang pera para mabuhay tayo. Nandito naman ako. Pag nagkaroon na ako ng trabaho, pwede na akong tumulong sa inyo ni Papa. Nak, hindi ka naman namin inuobliga. Hindi! Inoobliga ko siya, Joey. Huwag mo na nga babyhin yung anak mo. Matanda na yan. Kung ikaw kaya yung magtrabaho kaysa inuobliga mo anak natin. Bakit ko naman gagawin yun? Nakakapikon ka na kasi. Kung makapagsalita ka, akala mo ganun lang kadaling kumita ng pera. Palibhasa, hindi mo alam yung hirap at sakripisyo ng pagtatrabaho sa labas kasi nandito ka lang sa bahay. Hindi naman ako nagpapalipas oras dito sa bahay ah. Mga nakakalimutan mo. Inaasikaso ko yung mga anak mo. Ma, sabi na tumigil na kayo eh. Hanggang kailan po ba kayo magtatalo tungkol sa pera? Yung nanay mong gastador pagsabihan mo. Bakit ako lang? Kausapin mo rin yung tatay mong inutil. Papa Dudut, nalulungkot ako sa nangyayari sa pamilya namin. Lalo na sa mga balikat ko na atang ang mabigat na tungkulin na buhayin sina Mama at Papa. Nagsisimula pa lamang ako noon sa paghahanap ng trabaho pero grabe na yung pressure. Hindi rin nakakatulong Papa Dudut ang laging pagreklamo at pagtatalak ni Mama kay Papa. Awang-awa na ako sa tatay namin dahil lagi siyang sinasabihan ni Mama na walang silbi at inutil. Hindi ko lubos maisip kung bakit may ganong kasamang ina at asawa. Sa kabilang banda ay nagsika pa rin ako para makapag-apply ng trabaho. Kahit naman papaano ay may last pay pa si Papa na nakuha niya sa pinagtatrabahuhan niya. Kaya yun muna ang ginamit naming panggastos. Pero syempre kung anong higpit namin ang sinturon ay siya namang waldas ni Mama. Para siyang mababaliw kung hindi siya makakabili ng gusto niya. At kapag sinasaway siya ni Papa ay binabalik niya rito ang sisi at pinamumukha naman niya na kasalanan nito kung bakit kami gipit sa pera at naghihirap kami ng dahil kay Papa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil nagsisimula pa lamang ako sa trabaho ay hindi ganong kalaki ang sweldo ko. Kaya nga natuto akong mag-budget para mapagkasya lamang ang kinikita sa mga pangangailangan namin sa bahay. Kasama na doon ang allowance ng kapatid ko sa eskwelahan na noon ay graduating na rin at para din sa gamot ni Papa. Kaya nga pag wala na akong maibigay kay Mama na extra money ay naghihimutok siya sa akin at pinagsasalitaan ako ng hindi maganda. Halimbawa na doon ay yung tinitipid ko raw siya, hindi ko na siya mahal at maramot daw ako sa kanya.
Papadudot masakit para sa akin na makarinig ng mga salitang ganon mula pa mismo sa mama ko. Inaasahan ko kasi na maintindihan niya ang sitwasyon namin pero maling-mali ako. Kung tutuusin ay hindi naman kami umabot sa puntong wala na kaming makain. Meron pa naman. Pero sadyang mapili lang si mama sa pagkain at gusto niya laging masarap na katulad daw ng mga napapanood niya sa TV o nakikita sa social media na kinakain ng mga kumare niya. Kaya nga tuwing sweldo ko ay binibilhan ko siya pero ni minsan ay hindi siya nagpasalamat. Minsan madalas ay nagreklamo pa siya dahil nahuli raw ako ng bili at iba na ang craving niya ng mga oras na yon. Kaya nga tinamad na akong pasalubungan siya kasi pinamumukha niya sa akin na hindi ko siya ma-spoil katulad ng ibang anak na mga kaibigan niya. Bunga noon ay lagi na lamang akong malungkot, bagay na hindi nakaligtas sa mapag-obserbang mga mata ng tatay ko. Kumusta ka naman sa trabaho mo, anak? Okay lang naman po, pa. Mabait naman po sa akin mga kasamahan ko doon. Tinuturuan nila ako kapag hindi ko alam yung gagawin. Tsaka lagi nila akong pinupuri kapag nagagawa ko ng maayos yung trabaho. Lalo tuloy akong ginaganahan na pumasok. Naalala ko, may ganyan din akong kasamahan sa trabaho. Bale, boss ko siya. Lagi niya akong pinupuri kapag maayos ang trabaho ko. Kahit pareho kaming lalaki, nalalambingan talaga ako sa kanya. Pero sa totoo lang, hindi lang naman siya sa akin ganun. Kasi mabait din siya at mahilig mamuri ng iba pa naming kasamahan kaya nga kahit mabigat yung trabaho namin napapagaan dahil maayos siyang makitungo. Sabi ko na nga be, importante talaga na maayos yung mga kasamahan mo sa trabaho para maging maayos din pakiramdam mo habang nagtatrabaho. Oo, nak. Kaso, sigurado mamimiss niya kayo kasi hindi na kayo sasampas sa barko. Oo, pero sabi niya sa akin nung isang beses na nagkausap kami sa cellphone, bibisitahin niya ako rito sa bahay pag dumaong na ulit dito sa Pilipinas yung barko nila. Ganun po ba? Ayos yun. Para naman kahit po papano malibang kayo habang nagpapagaling. Ay, sa totoo lang, nalulungkot pa rin ako sa nangyari sa akin. Naisip ko kung hindi ako na-aksidente, baka kahit papano makapag-extend pa ako ng kontrata sa barko bago ako tuluyang magretiro. Kasi naman yung nanay mo kung sabihan ako ng inutil at walang silbi, akala mo kung sino? Minsan gustong sumama ng loob ko sa kanya kasi nga ang tagal ko rin nagpakahirap sa pagtatrabaho sa barko. Tapos siya gastos dito, gastos doon lang ang ginagawa. Oh, kita mo, pati yung inaasahan kong ipon sana niya mula sa mga padala ko, wala rin nangyari. Ewan ko nga po ba kay mama kung bakit siya nagkaganon. Ang hirap na niyang kasama dito sa bahay. Wala siyang ginawa kundi magsisigaw tsaka magparinig sa atin. Nasasaktan ako kapag pinaparinggan ka niya at sinasabihan na masasakit, anak. Kung ako kahit papano nasanay na sa kanya, pero naaawa ko sa'yo. Natitiis ko naman po pa. Pasok sa isang tenga, labas sa kabila, para hindi ko masyadong damdamin. Pero kahit na, ayoko masanay ka na ginaganon ng sarili mong ina. Si Salvi talagang kailangan magbago. Ayus-ayusin niya tapos ang dila niya kasi masyado nang matalim. Kaya nga laking pasasalamat ko kasi nandito na kayo kasama namin. Kahit na hindi tayo katulad ng dati, yun bang madali sa inyong mabili yung mga luho namin? Ayos lang sa akin yun. Kasi magkakasama na tayo. Tutuparin pa rin naman natin yung plano nyong negosyo. Kasi talaga pong pag-iipunan ko yun pa. Talaga, anak? Opo pa. Kaya nga po magpagaling talaga kayo. Salamat pero ayoko nang isipin mo yun. Baka lalo ka lang kasi mabigatan Ikaw na nga lang gumagastos dito sa bahay. Saka ikaw na rin nagbibigay ng alawan sa kapatid mo. Malapit na rin naman po siyang gumraduate. Nag-uusap na kami na pagtutulungan namin ang gastusin dito sa bahay para hindi ako mahirapan. Kaya ako na pong bahala sa negosyo nyo. Basta dapat pangako nyo sa akin na magpapagaling kayo, ha? Oo naman, nak. Salamat kasi kahit wala man ako maraming pera, meron naman akong mababait na mga anak. Para sa akin, kayo ng kapatid mo ang yaman ko na hinding-hindi matutumbasan ng kahit magkanong halaga.
Mahal na mahal ka namin pa. Masaya talaga kami na magkakasama na tayo ngayon dito sa bahay. Kaya sana kahit na ano pong sabihin ni Mama, huwag niyo po masyadong damdamin ha. Hindi totoo yung mga yun. Gayahin niyo na lang ako pa. Pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Sabi ko naman sa'yo, sanay na ako. Pero pag naiinis ako sa kakatalak ng nanay mo, parang siya yung gusto kong palabasin sa bahay natin. Mabuti pa nga po. Ikaw ha, suportado mo ako. Hindi lang po suportado pa. Kakampi niyo pa ako. Papa Dudut, hindi ko na napigilang maglabas ng sama ng loob kay Papa, pero hindi para ipamukha sa kanya ang tulad ng mga sinabi ni Mama. Thankful kami ng kapatid ko na ligtas si Papa at kasama na namin siya. Kung tutuusin ay matagal-tagal na rin siyang nagtatrabaho sa barko bago nangyari ang aksidente. Maraming birthday namin ang kapatid ko na wala siya at maraming Pasko rin na malayo siya sa amin. Kaya kahit papaano ay may comfort at saya rin na kasama namin siya sa bahay ngayon. Mahal na mahal ko si Papa. Siya ang madalas kong kausap pagkagaling ko sa trabaho. At kahit na anong late ko nang umuwi dahil sa heavy traffic ay naaabutan ko pa rin siya sa sala habang nasa wheelchair niya at naghihintay sa akin. Minsan ay doon na siya nakakatulog kaya naaawa naman ako. Lagi niyang kinukumusta ang araw ko at pinakikinggang mabuti ang bawat detalye ng mga kwento ko. Nakikita ko sa mga mata niya na sabik siyang malaman ang nangyari sa buong maghapon ko. Pangit man yon o maganda. Kaya nga pagkatapos kong magkwento sa kanya ay gumaan ang dibdib ko. Lumipas ang isang taon ay nakagraduate na rin si Ricky at dalawa na kaming naghahanap buhay sa pamilya. Kahit paano ay may katuwang na ako sa responsibilidad kaya bahagyang gumaan ang mga daladala ko. Kung may nagpapabigat man ulit nito ay walang iba kundi si Mama at ang walang katapusan niyang pagrereklamo. Minsan papadudot na pag-usapan namin nila Papa at Ricky kung wala na ba talagang pag-asa na magbago si Mama. Kung umakto kasi siya akala mo ay pinagdadamutan. Siya na nga yung walang trabaho sa amin, siya pa rin yung pinaka magastos. Kaya nahirapan din kaming mag-ipon ng kapatid ko dahil lagi nangihingi si Mama. Hanggang sa nagdaan pa ang 9 na taon. Meron akong inanunsyo sa bahay na agad na kinontra at tinaasan ng kilay ng nanay ko. Nasa na ba yung kapatid mong yon? Sabi niya po malilate daw siya. Pero nasabi ko na sa kanya yung sasabihin ko sa inyo ni Papa. Ano ba kasi yon? Bakit kailangan kausapin mo pa yung kapatid mo? May kinalaman ba siya rito? Meron po. Kasi miyembro siya ng pamilya natin. Tungkol saan ba yung sasabihin mo, Nak? Ano po kasi, Pa? Ano nga? Pa-suspense ka naman eh. Tumahimik ka nga, Salve. Napakadaldal mong babae ka. Nagsalita ang tahimik ko no. Oh, mag-aaway pa kayong dalawa? Sabihin mo na kasi yung sasabihin mo. Sinasayang mo lang ang oras ko eh. May pupuntahan pa kami maya-maya ng mga kumari ko. Ma, aalis na naman kayo? Oo. Ayoko rito sa bahay natin kasama yung pilantod mong tatay. Kaunti na lang talaga mahahampas na kita ng tungkod ko. Sige, subukan mo. Baka pilayan pa kita lalo. Pa, wag na po kasi kayong pumatol. Ma, wag niyo na kasing awayin si Papa. Yung tatay mo kasi. Pasensya na, anak. Mabalik tayo doon sa sasabihin mo. Ano ba yon? Plano na po namin kasi magpakasal ng boyfriend ko. Talaga? Magandang balita yan kung ganon. Ano magandang balita doon pag kinasal yung anak mo, bubukod na yan sa atin. O sino magbibigay ng perang paggastos dito sa bahay? Ano ba pinagsasabi mo kumikita naman yung tindahan na binigay sa atin ng anak mo ha? Pero hindi pa rin sapat yun no? Sa dami ba naman ng mga umuutang sa tindahan niya na pagkahirap-hirap singilin, madalas pa akong abunado dyan kaysa tumubo kaya wala rin kwenta. Anong ibig mong sabihin? Hindi na pwede mag-asawa at bumukod si Dayanara? Kasi gusto mong buhayin pa rin niya tayo, ganun ba? Aba bakit
magulang niya tayo. Kaya dapat lang na siyang bumuhay sa atin. Baliw ka ng babae ka. Baliw na kung baliw pero ayoko! Hoy Dayanara, paano na kami ng papa mo? Kita mo namang maliban sa pagtao niya sa tindahan natin hindi na nakakapagtrabaho yan dahil sa kapansanan niya. Tapos gusto mo pa kaming iwanan dito sa bahay? Pero 33 na po ako. Gusto ko na po magkaanak at bumuo ng pamilya kasama yung boyfriend ko. Bakit kasi biglaan naman yung pagdedesisyon nyo ng ganyan? Ano pong biglaan? Iinabot na nga po ko ng ilang taon bago kami naging desidido talaga Pinagpaliban na namin to ng husto. Kaya sana naman po pagbigyan nyo na kami. Tama ang anak mo. Napapanahon na rin naman para bumukod siya at magkaroon ng sariling pamilya. Kaya huwag mo na siyang pigilan. Paano na nga tayo pag umalis na rito si Dayanara? Mabubuhay naman tayo kahit bumukod siya. Hindi ako mabubuhay sa kakarampot na kita ng tindahan natin, Joey! Hindi ko naman po puputulin yung pagbibigay dito sa bahay, Ma. Mag-aabot pa rin naman po ako kahit papano. Siguro hanggat wala pa kaming anak. Paano kung mabuntis ka kaagad pagkakasal nyo? Di automatic hindi ka na mag-aabot sa amin. ATM ba talaga ang tingin niyo sa akin? Hindi po ba pwedeng magkaroon din ako ng sariling buhay? Ang tagal-tagal ko nang inuna tong pamilya natin. Ngayon na gusto ko ng pagtuunan ng sarili ko, nagkakaganyan kayo? Ayos lang sa akin na mag-asawa ka na, anak. Yang nanay mo lang talaga ang problema rito Kung makapagsalita, akala mo mamamatay na sa gutom. Sa dami nga ng pwedeng kainin dito sa bahay, nasasayang na lang dahil ang arte-arte. Ako pa talaga maarte, ha? Please naman, wag na kayong mag-away Napapagod na kasi ako sa kasasaway sa inyo Ma, kinausap ko na si Ricky. Sabi niya siya na raw po ang bahala rito sa bahay natin hanggat wala pa siyang pamilya. Wala pa naman daw siyang planong mag-asawa, kaya wala kayong dapat ipag-alala. Buti pa yung kapatid mo, iniisip kami ng tatay mo. Pero ikaw? Kanino ka ba nagmana? Napakadamot mo? Makasarili ka? Bahala ka sa buhay mo! Kahit mamaya mag-asawa ka na kung gusto mo! Hoy Salve, namumuro ka na talaga. Huwag mo ako pinagkakakausap! Inutil! Papadudot, pakiramdam ko talaga na mga panahong yon ay nakagawa ako ng malaking kasalanan samantalang gusto lang naman naming magpakasal ng boyfriend ko. Kung tutuusin ay 33 years old na ako noon pero kung pagbawalan ako ni mama, para pa rin akong teenager. Gusto ko na magumpisa kami ng pamilya ng boyfriend ko dahil hindi na kami bumabata pa. May lahi pa naman kami sa side ng nanay ko na hirap ng magkaanak kapag tumungtong na ng 30 anyos. Mabuti na lamang at sinuportahan ni na Papa at Ricky ang plano ko kahit na naging resulta noon ay sumama ng husto ang loob ni Mama. Pero hindi ko na lamang siya masyadong pinagtuunan ng pansin. Malungkot ako na tutulo siya sa pagpapakasal ko. Pero tinuloy ko pa rin ang matagal na naming plano ng boyfriend ko. Siyempre nakabudget pa rin ang wedding namin para makatipid at invited lamang ang mga malalapit naming kamag-anak at mga kaibigan. Kaso hindi pumunta si Mama. Pero masaya pa rin ako kasi nandyan sina Papa at Ricky. Pagkalipas ang isang linggo ay bumukod na ako. At kahit na malungkot na umalis ng bahay namin, ay nangako ako kay Papa na lagi siyang bibisitahin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masarap sa pakiramdam na nakakapanibago pala ang bumukod pero masaya naman kami ng mister ko dahil unti-unti na naming naisa sa katuparan ng plano naming pagbuo ng sariling pamilya. Thankful din ako sa kanya kasi hinintay niya ako. Ang hirap din kasi pag ikaw ang breadwinner ng pamilya. Parang wala kang karapatang unahin ang sarili mong buhay dahil meron kang binubuhay. Kaya nga malaking bagay ang pagkakaroon ng supportive na partner para lalong lumakas ang loob ko at hindi ako masiraan ng ulo. Lalo ba naman sa klase ng nanay na meron ako. Tulad ng pangako ko kay Papa ay dinadalaw ko pa rin siya sa bahay namin tuwing weekend. In fact, doon kami nagla-lunch. Kung tatanungin ninyo kung kumusta na kami ni Mama, malamig pa rin ang pakikitungo niya sa akin. Sinabi na lang ni Papa na hayaan ko muna at bigyan ng panahon para matanggap niya
ang sitwasyon. Pero kapag hindi naman ako pumupunta sa bahay namin ay lagi ako nakikibalita sa kapatid ko sa mga nangyayari doon. At nalaman ko nga na napapadalas ang pag-aaway ni na mama at papa. Nagwo-worry na ako kaya naman kinausap ko na ang papa ko nung isang beses na binisita ko siya sa bahay namin. At doon niya sinabi sa akin ang dahilan ng pagtatalo nila ng nanay ko. Totoo po ba yung sinabi niyo, pa? Oo, nak. May ibang lalaki ang mama mo. Huling-huli ko siya na madalas niyang kausap sa cellphone. Base sa kwento ng mama mo, mayaman daw yung lalaking nakilala niya sa kasino. Kasino? Nagkakasino si mama? Oo. Kaya pala madalas nawawala yung benta namin sa tindahan kasi pinasusugal niya. Pero hindi naman po marunong magsugal si mama. Saan po siya natutong magkasino? Malamang sa mga kumare niyang masamang impluensya. Pero napaisip ako baka matagal na rin niyang gawain yun. Pakiwari ko simula pa lang nung nagtrabaho ko sa barko. Kaya nga wala siyang maipakitang pera sa bangko pag uwi ko. Hindi naman po siguro. Kasi madalas niya nung pagkagastusan mga mamahaling gamit niya. Pero wala na yung mga yun ngayon. Ano pong ibig niyong sabihin? Binenta niya na lahat para may maipangsugal siya. Katulad ngayon, wala siya rito sa bahay. Malamang nandun yun sa kasino. Grabe naman po si mama. Tapos nakuha niya pa man lalaki. Ibig bang sabihin nun, pinamumukha niya sa akin na kayang-kaya niya akong palitan dahil lang ganito ako? Hindi naman po siguro, pa. Hindi naman nagbagong tingin sa akin ng mama mo simula nung mapilay ako. At kahit anong gawin ko para mapatunayan sa kanya na kaya ko pa rin magtrabaho, na may silbi pa rin ako sa pamamahay na to, wala pa rin saysay kasi hindi niya pa rin yun nakikita. Lagi lang niyang bukang bibig yung pagiging inutil ko. Huwag po kayong magsalita ng ganyan. Lalo na't hindi nyo naman po ginusto yung nangyari sa inyo. Tsaka, kahit may kapansanan kayo, masipag pa rin kayo, pa. Sa totoo lang, bilib nga po ako sa inyo eh. Kaya huwag nyo pong pagsasalitaan ng masama ang sarili ninyo. Hindi ko lang mapigilan kasi nahihirapan na akong tiisin ng nanay mo. Imbis na tulungan niya ako para maging mabuti yung nararamdaman ko, dinadagdagan niya pa yung bigat sa dibdib ko. Buti na lang, nandiyan kayo ng kapatid mo. Kasi kung nagkataon na kaming dalawa lang ng nanay niyo, baka nasiraan na ako ng ulo. Tapos ngayon, dinagdagan niya pa yung atraso niya sa akin sa pagkakaroon ng ibang lalaki. Hindi na talaga siya nahiya sa akin, anak. Tama kayo. Sobra na si mama sa mga ginagawa niya. Hindi na niya binigyan ng kahihiyan ng pamilya natin. Tapos binastos pa niya ang kasal ninyo. Hayaan niyo pa, kakausapin ko siya pagdating niya. Baka mag-away lang kayo, nak. Mag-aaway po talaga kami kasi hindi nakakatuwa yung mga pinaggagawa niya. Iniisip ko lang na baka lalong mapalayo loob niya sa'yo pag nalaman niyang sinumbong ko yung panlalalaki niya. May karapatan naman po kaming malaman yon kasi mga anak niyo kami. Isang buong pamilya tayo kaya dapat alam din namin ang mga nangyayari sa inyo. Hindi naman porke bumukod na ako eh. Wala na po akong pakialam sa inyo dito. Siyempre, nag-aalala po ako sa inyo. Lalo na ngayon na gumagawa pala ng kalukuhan niyan si mama. Ay, ewan ko ba sa mama mo? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa kanya. Nasasaktan ako pero mas lamang yung pagod ko na pakisamahan yung ugali niya. Kaya hindi ko na lang di siya kinukompronta. Kaya siguro iniisip niya na ayos lang sa inyo yung ginagawa niya dahil hindi kayo nagsasalita. Pero ako nang gagawa nun pa. Kakausapin ko si mama at kung kailangan na makarinig siya ng mga hindi magagandang salita, hindi ako mangingime para naman magtanda siya. Nakakapagod na siyang intindihin. Puro na lang problemang dala niya sa pamilya natin. Papa Dudut, hindi ako makapaniwala na meron pa palang ilalabas na mas masama ang ugali ni Mama nang malaman ko mula mismo kay Papa na may ibang lalaki siya. At hindi na siya nahiya dahil dinadala pa raw niya ang lalaki niya sa pamamahay namin. Wala namang magawa si Papa dahil lumpo siya. Kahit na nakakalakad siya sa tulong ng wheelchair at tungkod niya, mabibilang lang sa daliri ang mga hakbang na magagawa niya nang hindi siya napapagod. Sa loob kasi ng 10 taon ay hindi naman tuluyang gumaling ang baling binte at balakang niya. Kaya naman, nakadagdag-dagop yon sa pagsasama nila ni Mama.
At dahil napuno na ako ay agad kong kinumpronta si Mama tungkol sa sumbong ni Papa sa akin. At nakakagulat lang na buong pagmamalaki niyang pinatotohanan sabay sabing ginagatasan lang naman daw niya ang lalaki niya. Dahil kulang daw ang perang binibigay namin sa kanya kaya niya nagagawang kumabit. Kinilabutan ako sa katwiran ni Mama dahil napakabaluktot. Tapos ay hindi ko akalain na magagawa niyang gumamit ng ibang tao makuha lamang niya ang mga bagay na gusto niya. Para na niyang binenta ang dignidad niya kapalit ng pera. Ang sakit-sakit sa parte ko bilang anak na wala akong magawa sa kalokohan ng mama ko. Tapos mas doble yung sakit dahil harap-harapan niyang iniiputan si Papa sa ulo. Kaya nga nung napuno na ako sa kanya ay tinakot ko siya na pwede namin siyang idemanda dahil kasal siya pero may kinakalantaring iba. Sa kabila ng lahat ng napag-usapan namin ay hindi niya pa rin tinigilan ang pakikipag-ugnayan sa lalaki niya. Isang araw, isang pangyayari ang aktwal kong nasaksihan sa bahay namin nang dumalaw ako doon, Papa Dudut. Teka, Salvi! Diyan ka sa labas! Lumayas ka na rito! Bakit niyo tinulak si Papa? Pa, ayos lang ba kayo? Ayos lang, nak. Medyo masakit lang tong balakang ko. Aalalayan ko na po kayong tumayo. Sige, nak. Salamat. Aba, biglaan naman ang pagdating mo. Pero buti na rin yun para masundo mo na yung tatay mong pilay. Ang kapal ng mukha mo, Salvi! Mukha mo ang makapal! Naati mo na binubuhay ka ng mga tao sa paligid mo? Wala ka ng silbi sa pamamahay na to kaya lumayas ka na! Bahay ko rin to, kaya hindi mo ako mapapalis! Sa akin nakapangalan ng titulo nito kaya wala kang habol dito! Bakit niyo ba pinapalis si Papa? Dito na kami titira ng boyfriend ko! Boyfriend? Oo! Akala ko ba hiniwalayan niyo na yung lalaking yon? Anong pinagsasasabi niyo na dito na kayo titira? Eh bahay din namin to! Bahay ko lang to! May sarili ka ng bahay, di ba? Tapos sa akin to nakapangalan kaya patitirahin ko yung gusto kong patirahin dito. Kaya magsasama na kami dito na boyfriend ko. Hindi kami papayag, Ma! Wala ka magagawa. Desisyon ko yon. Total, hiwalay na rin kami ng tatay mo. Hiwalay? Ano pinagsasasabi niyong hiwalay? Nakipag-hiwalay na ako sa kanya. Kasi ayoko na siya makasama sa pamamahay ko. Tsaka hindi ko na siya mahal. Kaya hayaan niyo na lang ako na maging masaya. Gusto niyong maging masaya kahit na maging miserable si Papa? Anong klaseng asawa kayo? Yung klase ng asawa na hindi magtitiis sa pag-aalaga sa inutil na yan hanggang tumanda ako at mamatay. Mataas ang pangarap ko sa buhay. Alam mo yan. Sabi ko nga noon, pag natapos tong bahay natin, gusto ko namang sumama sa mga kumari kong magliwaliw sa iba't ibang lugar. Pero hindi ko magawa makaalis dito sa Pilipinas kasi wala tayong kapera-pera. Kasalanan lahat to ng tatay mo dahil na-aksidente siya tumigil sa pagtatrabaho. Eh di sana buhay reyna na ako ngayon at hindi taga-alaga ng katulad niyang inutil. Kayo ang totoong inutil! Ano sinabi mo? Ang sabi ko, kayo yung totoong inutil dito at hindi si Papa! Napakabastos mo at walang moda! Kayo yung bastos! Ang kapal ang mukha nyo! Kinain na kayo ng kasakiman nyo para paalisin nyo si Papa! Tapos ang kapal pa ng mukha nyo na sumbatan si Papa at sabihang inutil! Eh kayo nga yung walang silbi eh! Hoy, Dayanara! Hindi kita pinalaking bastos! Mahadera kang babae ka? Masusungal-ngal talaga kita! Anong pinalaking pinagsasasabi nyo? Hindi naman talaga kayo naging nanay sa amin ng kapatid ko! Tsaka, nagpapasalamat ako dahil hindi nyo ako pinalaki! Kasi kung nagkataon, eh dinagmana ako sa pagiging ganit ninyo! Itiko mo na yung bunganga mo! Magsama kayo niyang tatay mong inutil! Umalis na kayo sa harapan ko! Mga buwisit kayo sa buhay ko! Mga salot! Papa Dudut, wala na kaming nagawa noong pinaalis kami ni Mama sa bahay. Ayaw na rin namang makisama sa kanya ni Papa kasi pagod na raw siya at nasasaktan sa mga pinaggagawa ng nanay ko. Kaya naisipan kong isama na lamang siya sa bahay namin ng asawa ko
Tapos nung sumunod na araw ay nalaman kong pinaalis na rin ni Mama sa bahay si Ricky. Mabuti na lang at may kakayahan ng makarenta ng sariling mauupahan ng kapatid ko kaya hindi naging problema ang tutuluyan niya. Galit na galit kami kay Mama pero mas nangibabaw doon yung mga katanungan tulad ng paano niya nagawa sa amin ang mga bagay na yon. Samantalang kami ang pamilya niya. Ayaw na rin naman siyang ipademanda ng papa ko dahil dagdag gulo lang daw yon. Sinabi rin niya na hayaan na lang namin si Mama sa kagustuhan nito. Kaya kahit labag sa kalooban namin ang kapatid ko ay sinunod namin ang desisyon ni Papa at nirespeto ang gustong mangyari ng tatay namin. Tuluyan na kaming kinalimutan ng nanay namin Papa Dudut at kinalimutan na rin namin siya. Pero lagi pa rin siyang naaalala ni Papa kaya madalas siyang malungkot. Wala naman akong magawa para mabawasan ang sakit na nararamdaman niya. Kasi sa tuwing nakikita ko siyang malungkot at palihim na umiiyak, ay nadudurog ang puso ko. Bilang anak, ayaw kong nasasaktan ng magulang ko. Pero wala naman akong magawa para maayos pa ang nasira naming pamilya dahil kay Mama. Kaya lang akala ko ay wala nang lalala pa sa sitwasyon. Pero pagkalipas lang ng 2 buwan ay na-stroke ang tatay namin na naging dahilan para tuluyan na siyang kunin sa amin. Ang sakit-sakit mamatayan ng tatay. Habang sinusulat ko po ito ay naiiyak pa rin ako. Hindi ko alam kung papaano ilalarawan ang sakit. Kulang na lang ay mamatay din ako ng araw na yon. At magpahanggang sa ngayon ay hindi ko pa rin tanggap ang nangyari kay Papa. Sinisisi ko pa rin si Mama na hindi man lang dumalaw sa burol at libing ng tatay namin. Kaya nga lalong nadagdagan yung galit at hinanakit ko sa puso ko para sa sarili kong ina. Alam ko naman na dapat matutuhan kong magpatawad pero sa ngayon kahit na anong gawin ko ay hindi ko pa rin mahanap ang pagpapatawad na yon sa puso ko. At sa nakikita kong ugali ng nanay namin ay yun bang mas pinagtatawanan niya na wala na talaga siyang pakialam sa amin ng kapatid ko. Sa kasalukuyan, Papa Dudut ay nagpapatuloy pa rin naman ang buhay namin ng kapatid ko. Kinakaya namin ang bawat araw kahit na wasak kami. Nami-miss pa rin namin ang tatay namin at kapag nakakaramdam kami ng kalungkutan ay masasayang ala-ala na lamang nakasama siya ang iniisip namin. Ipinagpapasa Diyos na lang din namin ang karma para sa aming nanay. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko Papa Dudut at umaasa ako na sana'y mapili po ninyong i-ere sa inyong programang Barangay Love Stories ang kwento ko. Maraming salamat and God bless sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever nakapuso at kabarangay, Dayanara. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS in Mega Manila 97.1. Forever! Barangay LS 97.1. Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Anumang kabutihan o kasamaan na gawin mo sa kapwa ay pwedeng bumalik sa iyo. May good and bad karma na tinatawag. Kaya kailangan nating pag-isipang mabuti ang mga desisyon na gagawin natin. Ikaw, anong maling bagay ang nagawa mo sa buhay na labis mong pinagsisihan sa bandang huli? Maraming kayang gawin at isakripisyo ang pag-ibig. Kaya nitong hamakin ng lahat, makuha lamang ang minimithing kagustuhan.
Ang iba pa sa atin ay handang gumawa ng mali, maging masaya lamang kasama ang taong mahal niya. Pero huwag nating kakalimutan na bawat mali o kasalanan na ating ginagawa ay may kapalit na kaparusahan. Ang sulat na ating babasahin ay pinadala ng ating kabarangay na si Jenna, isang babae na umibig pero niloko ng kanyang minamahal. Pero binigyan niya ito ng isa pang pagkakataon sa kabila ng sitwasyon na mali sa mga mata ng tao. Naging pangalawa siya sa buhay ng lalaking minamahal niya. Pinili niyang maging kabit para lamang maging masaya siya kahit na may masaktan pa siya na ibang tao. At nang dahil doon ay isang sumpa ang mabibitawan na kapalit ng kasalanan na kanyang ginawa. Sumpa na hindi lamang sisira ng kanyang mukha kung hindi pati na rin ng kanyang buhay. Gusto mo na bang makilala si Jenna at ang tao na sumumpa sa kanya? Handa ka na bang mainis, maiyak at matakot sa kwento ng buhay niya? Minsan ba ay nagmahal ka na rin sa maling oras at pagkakataon? Nakasakit ka na rin ba ng ibang tao ng dahil lamang sa sarili mong kaligayahan? Handa ka bang ipaglaban ang isang maling pagmamahalan? O bibitaw ka na lamang at gagawa ng tama? Si Jenna kaya, anong pinili niyang gawin sa bandang huli? Naging masaya kaya siya sa kabila ng mga maling nagawa niya? Manalaman natin ang sumpang natanggap niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kapag nagmamahal tayo ng sobra ay nagiging bulag tayo sa kung ano ang mali at tama. Minsan nga ay alam nating mali ay pinagpapatuloy pa rin natin kasi doon tayo masaya. Mahirap naman kasi talagang pigilan ng kung ano man ang sinisigaw ng ating puso. At mas mahirap diktahan ng puso sa kung sino ang dapat nitong mahalin. Kaya mas nanaisin nating maging masaya kahit ang kapalit ay pagkasira ng ibang tao. Magandang araw sa iyo Papa Dudut, itago niyo na lamang ako sa pangalang Jenna, 31 years old, taga Mindoro at dating nagtatrabaho sa bangko. May ilang ulit ko ring pinag-isipan kung dapat nga ba akong sumulat sa inyo. Sa dinami-rami na mga nangyari sa buhay ko. Etong parte pa talaga na isi-share ko ngayon ang naisipan kong isulat. Ang parte ng buhay ko na matagal ko nang gustong kalimutan pero bago ko tuluyang ibaon sa limot ang lahat. Ikakwento ko muna sa inyo para man makapag-iwan ako ng kaunting aral sa mga kabarangay na nakikinig ngayon. Sa Maynila po ako nagtatrabaho noon nang makilala ko si Joe, Papa Dudut. Magkatabi lang halos ang building na pinagtatrabahuhan namin. Naging close kagad kami sa isa't isa nang magkasabay kaming kumain sa isang fast food chain. Mabait siya, matipuno ang pangangatawan at talaga namang gwapo sa paningin ko. Kaya nga nang ligawan niya ako ay hindi na ako nagpakipot pa. Sinagot ko na kagad si Joe at naging boyfriend, Papa Dudut. Dadalhin kita sa impyerno, Jenna! Sinusumpa kita sa ngalan ng Diablo! Grabe yung overtime natin kanina, no? Oo, nakakaloka talaga, Terry. Ang daming pinagawa sa atin ng masungit na supervisor na yun kanina. Ang layo pa naman ng deadline ng mga report pero kung makapagparas siya ng trabaho, parang bukas na yung presentation. Paano? Masyadong pabibo sa mga manager natin. Gusto niya kasi, siya yung susunod na ma-promote kaya nagpapabango ng pangalan. Nagpapabibo ka mo sa mga manager natin. Hi. Ikaw si Jenna, di ba?
Oo. Bakit? Sino ka? Hindi mo siguro ako kilala pero yung asawa ko, kilalang kilala mo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sino ka ba talaga? Layuan mo na sana ang asawa ko. Ano? Anong sabi mo? Ang sabi ko, layuan mo na ang asawa ko. Hoy, miss! Sino ka ba ha? Bakit hindi ka muna magpakilala ng maayos sa amin? Hindi yung bigla mo nalang kaming lalapitan at sasabihin ng ganyan tong pinsan ko? Alam mo bang pwede ka naming idemanda dahil dyan sa mga sinasabi mo na yan? Baka ang ibig mong sabihin, si Jenna ang pwede kong idemanda sa kasong pakikiapid sa lalaking may asawa na. Alam mo, Jenna, umalis na nga tayo dahil mukhang siraulo lang tong babae na to. Mabuti pa nga. Tara na. Ako si Elaine, ang asawa ni Joe. Anong sabi mo? Pakiulit mo nga. Ang sabi ko, ako si Elaine, ang asawa ng boyfriend ng pinsan mong si Jenna. Hindi! Hindi ako naniniwala. Hindi totoo yung sinasabi mo. Nag-iimbento ka lang ng kwento. Gusto mo bang pakitaan pa kita ng marriage certificate namin ni Joe? Pwede ba umalis ka na nga? Kung ayaw mong tumawag ako ng pulis at sabihin ko na nang gugulo ka dito. Jenna, hindi kita nalapitan para guluhin ka. Ayoko ng away kaya kinakausap kita ng maayos. At kagaya ng sinabi ko kanina, gusto kong makiusap sa'yo. Nalayuan mo na ang asawa ko. Alam mo, miss, Elaine ang pangalan ko at Mrs. na ako. wala akong pakialam kung ano pa man ang pangalan mo. Baka naman kasi nagkakamali ka lang ng babaeng nilapitan. Baka magkapangalan lang ang boyfriend ko at ang asawa mo, kaya pwede ba? Tigilan mo nga ako. Eto, tignan mo tong litrato na hawak ko. Wedding picture namin ng asawa kong si Joe. OMG, Jenna! Yung boyfriend mo nga yung nasa picture! Naniniwala ka na ba na ang boyfriend mo at ang asawa ko iisang lalaki lang? I'm sure naman na edited yung picture na yan. Walang asawa ang boyfriend ko, kaya tigilan mo na ako. Huwag mong guluhin ang relasyon naming dalawa. Ikaw ang nanggugulo sa relasyon naming mag-asawa. Jenna, ayoko naman talaga ng gulo. Kaya please lang, layuan mo na ang asawa ko. Huwag mong sirain ang pagsasama namin. Marami namang ibang lalaki dyan. Yung single pa at walang asawa. Huwag na si Joe. Huwag na ang asawa ko. Nakikiusap ako. Huwag mo na siyang agawin sa akin. Huwag mo nang agawin ang asawa ko. Huwag mo na kaming sirain. Papadudot, hindi ako makapaniwala noon sa sinasabi sa akin ng babaeng si Elaine na asawa raw siya ng boyfriend kong si Joe. Siyempre, bago ko sinagot si Joe ay kinilala ko na rin naman muna siyang mabuti. Alam ko ang mga social media account niya at ni isa ay wala akong nakita na post niya na kinasal na siya. Kaya ayoko sanang maniwala sa sinasabi sa akin ni Elaine. Pero sa paraan ng pakikipag-usap niya sa akin ay may parte sa sarili ko na nararamdaman kong nagsasabi siya ng totoo. Bakit ba naman kasi magsisinungaling ang isang kagaya niya? Tapos may litrato pa siya na mukha nga silang kinasal ni Joe sa loob ng simbahan. Siguro'y kaya hindi rin kagad ako makapaniwala sa sinabi niya ay dahil na rin sa itsura niya. Medyo maliit lang siyang babae, papadudot. Nang lumapit siya sa akin noon ay nakasuot siya ng pantalon at maluwag na t-shirt. Bahagyang nakapuyod ang kulot niyang buhok at oily pa ang kanyang pisngi. Para bang ang layo ng lugar na pinanggalingan niya dahil mukha siyang pagod at puyat. Na hindi niya man lang nagawang maglagay ng powder sa pisngi niya. Napakalayo niya sa itsura ko. Kung mahilig ako mag-makeup at magsuot ng mga usong fitted na dress, si Elaine naman ay mukhang losyang na napag-iwanan na ng panahon. Kaya hindi ko maisip kung paano ba siya papatulan at magiging asawa ni Joe, papadudot. Anong ginagawa mo dito sa apartment namin, Joe? Hindi mo kasi sinasagot ang mga tawag ko, Beb. Pwede ba? Huwag mo nga akong tinatawag na ganyan. Ano ba kasing problema? Bakit hindi ka man lang nagre-reply sa mga text o chat ko mula kahapon? Hindi mo rin sinasagot ang mga tawag ko. Ano pa bang
dapat nating pag-usapan? Jenna, hindi ko maintindihan. Bakit ka ba nagkakaganyan? Wala ka talaga naiintindihan sa nangyayari ngayon, ano? Oo, dahil okay naman tayo na magkausap tayo sa tawag kahapon ng umaga. Tapos bigla ka na lang hindi sumasagot sa mga tawag ko kagabi. Naguguluhan ako. Hindi ko alam kung bakit bigla ka na lang nagkakaganyan. Gusto mong maintindihan kung bakit nagkakaganito ko? Oo nga. Kaya nga ako nandito para ayusin kung ano man ang gumugulo sa relasyon natin ngayon. Bakit hindi mo muna ayusin ang relasyon nyo ng asawa mo bago ang relasyon nating dalawa? Ha? Asawa? Subukan mo mag-deny at magsinungaling sa akin, Joe. Kukunin ko talaga yung malaking gunting namin para putulin niyang dila at pagkalalaki mo. Teka, paano mo nalaman ang tungkol kay Elaine? Hinarang lang naman niya kami ni Terry na makalabas na kami ng opisina kagabi at doon niya ako kinausap. Sinabi niya sa akin ang lahat ng tungkol sa inyong dalawa. Walang yaka, Joe! Ginawa mo pa talaga akong kabit mo sa loob ng 3 buwan na relasyon nating dalawa. Jenna, sorry pero makinig ka muna sa akin. Ano pa bang dapat kong marinig mula sa'yo? Alam ko na nga ang lahat eh. Alam ko nang kasal ka at ginawa mo akong kabit mo. Nakita ko pa nga yung wedding picture ninyo ng asawa mo. Kaya wala na akong dapat pang pakinggan na kahit ano mula sa'yo. Oo, kasal ako. Pero hindi naman ibig sabihin nun na hindi na kita mahal. Ay, wow! Dapat pala mag-thank you pa ako kasi minahal mo ko kahit kabit mo lang ako. Kahit kailan naman kasi hindi ko talaga minahal si Elaine. Pwede ba, Joe? Pinakasalan mo ang babae na yun at nagsasama kayo sa iisang bahay hanggang ngayon. Tapos sasabihin mo na kahit kailan hindi mo siya minahal? Iba ka rin naman talaga eh, no? May tama na yata yung ulo mo eh. Dahil yun nga ang totoo. Magkatrabaho kami ni Elaine sa unang kumpanya na pinasukan ko. May isang beses na nagkaroon ng party pagkatapos ng trabaho namin. Nalasing ako, tapos may nangyari sa aming dalawa. Nabuntis ko siya at sinugod ako ng tatay niya sa bahay ko. Pagkatapos tinutukan niya ako ng baril. Tinakot niya ako na kung hindi ko pakakasalan si Elaine, papatayin niya ako. Wala akong nagawa. Pinakasalan ko si Elaine kahit hindi ko talaga siya mahal. At kahit kailan, hindi ko siya magagawang mahalin lalo na mula nung nakilala kita. Pero bakit hindi mo sinabi sa akin nung una pa lang yung tungkol sa kanya? Kapag ba nalaman mo na may asawa na ako, kakausapin mo pa rin ako? Papansinin mo pa rin ako? Mamahalin mo pa rin ba ako? Di ba hindi na? Pero nagsinungaling ka pa rin at ginawa mo akong kabit mo! Hindi mo alam kung gano'ng kasakit sa akin yun! Hindi ko naman talaga ginusto magsinungaling sa'yo. Ang gusto ko lang, mapalapit ako sa'yo. Ang mahalin mo ako. Jenna, sorry kung nasaktan kita o nasasaktan kita hanggang ngayon. Pero maniwala ka sa akin na ikaw lang talaga ang mahal ko. Ikaw lang at wala nang iba. Joe! Ayoko maging kabit! Sino bang may sabi na habang buhay ka magiging pangalawa sa buhay ko? Ikaw nga mahal ko, hindi ba? Siyempre, ikaw yung pipiliin ko na makasama. Hihiwalayan ko si Elaine para sa'yo. Sigurado ka? Gagawin mo yon? Oo! Kasi nga kahit kailan, hindi ko naman talaga siya minahal. Wala rin kaming anak dahil nakunan siya noong ika-4 na buwan ng pagbubuntis niya. Patay na rin ang tatay niya, kaya wala nang pwede pang manakot sa akin ngayon. Jenna, ikaw ang nagbigay ng dahilan para kumawala na ako sa relasyon namin ni Elaine. Kaya please naman ayusin na natin yung sa ating dalawa. Ikaw lang talaga ang mahal ko. Ikaw lang, Jenna. Papadudot nung una ay plano ko na talagang makipaghiwalay kay Joe dahil niloko niya ako. Wala sa bokabularyo ko ang maging kabit o pangalawa sa buhay ng lalaking mahal ko. Kaya bago pa kami magkita ay nasa isip ko na noon ang tapusin ko na ang lahat sa aming dalawa. Pero hindi pala ganong kadaling hiwalayan ng taong mahal mo. Hindi madaling tapusin ang relasyon na sobra mong pinahalagahan kahit sa maikling panahon lamang. Kaya naman papadudot pumayag na ako sa gustong mangyari ni Joe na hindi matapos ang relasyon naming dalawa. Pumayag na ako na maging pansamantalang pangalawa sa buhay niya. Alam ko naman na tutuparin niya ang pangako niya dahil ramdam ko na mahal niya rin talaga ako. Alam kong marami sa mga kabarangay nating nakikinig ngayon ang gusto na akong kalbuhin dahil sa parte na ito ng sulat ko. Selfish na kung selfish. Pero mahal ko talaga si Joe
at ayoko siyang mawala sa akin. Kaya naman nagdesisyon ako na ituloy ang lahat sa amin noon at maghintay na hiwalayan niya ang losyang niyang asawa na si Elaine Papadudut. Papadudut, hindi madali ang maging pangalawa lalo na ang maging kabit sa isang relasyon. Hindi ko rin yon kaagad sinabi sa pinsan at kasama ko sa apartment na si Terry. Dahil alam ko na tututol siya sa desisyon na ginawa ko. Kilala ko si Terry at palaging doon siya pumapanig sa kung ano ang tama. Sinabi pa nga niya na naaawa raw siya kay Elaine dahil niloko rin ito ni Joe. Pero hindi na lamang ako umimik noon dahil wala naman talaga akong pakialam kay Elaine. At ang totoo ay mas gugustuhin ko pang masaktan ang ibang tao kesa ang sarili ko. Papadudot, gano'n naman talaga sa pag-ibig, hindi ba? Dapat na palagi nating inuuna ang mga sarili natin kesa sa ibang tao. Paano natin mahanap ang totoong kaligayahan sa pagmamahal kung uunahin pa nating alalahanin ang mararamdaman ng iba? Dapat na wala tayong ibang pinofocus kung hindi ang mga sarili natin at kung paano tayo magiging masaya. At yun lang ang ginawa ko noon, Papadudut. Ay, sa wakas, Sabado na bukas at pwede na akong magpuyat mamaya sa mga pending na K-dramang papanoorin ko. Ako nga rin ang dami ko nang gustong panoorin pero hindi ko pa masimulan. Sabay na lang tayong manood at magpuyat mamaya pag uwi natin sa apartment. Hindi pwede. Bakit naman? Pupunta raw kasi si Joe mamaya sa apartment. Magdadala raw siya ng pizza pang food trip namin habang nagmo-movie marathon sa laptop ko. Teka nga, tama ba yung narinig ko? Pupunta yung manluloko na lalaking yun sa apartment natin mamaya? Oo. At kailan pa kayo nagkaayos? Nung isang gabi lang iyak ka ng iyak tapos hindi lang ako nakauwi ng apartment kagabi, biglang okay na ulit kayong dalawa? Anyari? Pumayag ka talaga na maging kabit ng lalaking yun? Pansamantala lang naman yun. Anong ibig mong sabihin na pansamantala? Kasal na nga yung lalaking yun, di ba? Hoy, Jenna, baka nakakalimutan mo walang divorce dito sa Pilipinas. Pero may annulment. So umaasa ka talaga na mapapawalang bisa ang kasal nilang dalawa para maging happily ever after ang relasyon nyo ng Joe na yon? Sa hiwalayan din naman kasi mapupunta ang relasyon nila ng asawa niya. Kasi nga, hindi naman talaga niya mahal ang Elaine na yun, no? Bakit niya pinakasalan kung hindi naman pala talaga niya mahal? Ay nako, mahabang kwento, Terry. As in. Jenna? Eto na nga ang sinasabi ko Ikaw na naman? Ay nako, Terry, mabuti pa doon na lang tayo sa kabila maghintay ng taxi kasi mukhang walang dadaan sa pwesto na to. Jenna, sandali lang. Mag-usap muna Tingnan tayo. mo nga ang kamay ko. Wala tayong kahit anong dapat pag-usapan. Ano pa bang gusto mong gawin ko? Ano bang sinasabi mo? At saka pwede ba, huwag kang umiyak-iyak dyan. Jenna, nakipag-usap ako sa'yo ng maayos na hiwalayan mo ang asawa ko pero anong ginawa mo? Bakit bigla na lang niyang sinabi na gusto na niya makipaghiwalay sa akin? Bakit ako ang tinatanong mo? Ako ba si Joe? Bakit hindi siyang tanungin mo? Dahil alam ko naman na ikaw ang dahilan kung bakit sinabi niya na makikipaghiwalay na siya sa akin. Alam mo naman pala Bakit sinasayang mo pa ang oras ko? Jenna, parang awa mo na. Hiwalayan mo na si Joe. Huwag mo nang guluhin ang relasyon naming dalawa. Kay Joe mo sabihin yan dahil siya nagmamakaawa sa akin na huwag ko siyang hiwalayan. Ginawa ko na yun pero buo na raw ang desisyon niya. Gusto niya nagtapusin ang lahat sa relasyon namin biglang mag-asawa. Jenna, kung gusto mo, luluhod ako dito sa harapan mo para lang layuan mo na ang asawa ko. Pwede ba huwag kang magpaawa dyan dahil wala rin naman akong pakialam? Bakit kasi hindi ka nalang humarap sa salamin para malaman mo kung bakit ka gustong hiwalayan ni Joe? Ano ba? Jenna, tama na. Sumusobra ka na Totoo naman ang sinasabi ko Sino ba naman kasing lalaki ang magkakagusto sa losyang na to? Kung hindi lang naman niya nilasing si Joe, hindi siya pakakasalan nito. Desperadang babae. Napakasama mo. Napakatigas ng puso mo. Kahit ano pang sabihin mo, ako pa rin ang pinili ni Joe. Dahil hindi hamak na mas maganda naman at sariwa ako kesa sa'yo, no? Jenna, tama na.
Huwag mo na siyang pagsalitaan ng ganyan. Sinasabi ko lang kung ano ang totoo para magising na siya sa katotohanan na kahit kailan, hindi naman talaga siya minahal ni Joe. Wala kang kasing sama. Ito ang tandaan mo, hindi kayo magiging masaya ni Joe. Sinusumpa ko. Magiging impyerno ang buhay niyong dalawa, lalo ka na. Sisirain ko ang buhay niyo. Sinusumpa ko na sisirain ko ang buhay mo, Jenna! Jenna, tara na nga! Nakakatakot na siya eh! Bahala ka na nga dyan, losyang. Sinusumpa kita, Jenna! Magiging impyerno ang buhay mo! Susundan kita kahit saan ka pumunta! Susundan ka ng sumpa ko! Ipaparanas ko sa'yo lahat ng sakit na nararanasan ko ngayon! Sinusumpa kita! Sinusumpa kita sa ngalan ng Diablo! Sa totoo lang, Papa Dudut, ay medyo kinilabutan ako sa mga salitang lumabas mula sa bibig ni Elaine. Nakita ko rin ang matinding galit at sakit sa lumuluhan niyang mga mata. Nakaramdam ako ng awa nang mapaluhod na lamang siyang umiiyak ng iwanan namin ni Terry. Siyempre hindi naman ganong katigas ang puso ko para hindi siya kaawaan. Pero hindi ibig sabihin noon na bibitawan ko na si Joe, lalo na at ako ang pinili nito. Papa Dudut, naniniwala ako noon na kami talaga ni Joe ang para sa isa't isa. Hindi naman kami magkakagustuhan kung walang dahilan ang espesyal na nararamdaman namin. Ang sabi nga ni Joe, hindi naman daw niya talaga mahal ang asawa niya. Sadyang napikot lamang siya nito, kaya ang ibig sabihin may isa pang babae ang nakalaan para mahalin niya. At yun ay walang iba kung hindi ako. Ang pagtatagpo namin sa maling oras o panahon ay pagsubok lamang para mas mahalin namin ni Joe ang isa't isa, Papa Dudut. Ay, grabe. Nakakapagod namang maglinis ng banyo. Dapat pala si Terry na lang pinaglinis ko. Kasi ako naman na naglinis nung nakaraang linggo. Ay, ang mabuti pa, magpalibre na lang ako sa kanya ng dinner para naman makabawi siya sa akin. Ay, si Terry siguro yung kumakatok sa may pinto. Naiwan niya na naman siguro yung susi niya. Makalabas na nga ng kwarto nang mabuksan ko ang pinto. Sandali lang, Terry! Kung makakatok naman dyan, parang gutom na gutom lang. Bakit pa kasi palagi mo na lang nakakalimutan ng… Elaine? Anong ginagawa mo dito? Paano mo nalaman ang address ko? Sinira mo ang buhay ko, Jenna. Ha? Sinira mo ang buhay ko, kaya sisirain ko rin ang buhay mo. Pwede ba? Umalis ka na nga dito. Kung hindi, ipapabarangay talaga kita. Bakit ba napakatigas ng puso mo? Bakit hindi ka naawa sa akin? Umalis ka na! Kung hindi tatawag na talaga ako ng barangay tanod! Nakiusap ako sa'yo. Nagmakaawa. Pero anong ginawa mo? Inagaw mo pa rin ang asawa ko. Mga agaw kang babae ka! Uy, teka, Elaine! Bakit ka pumapasok? Ano ba? Sinasabi ko sa'yo, ipapabarangay talaga kita! Umalis ka na dito! Lumabas ka na! Ikaw ang sumira ng buhay ko, Jenna. Sinira mo ang pagsasama namin ni Joe. Inagaw mo sa akin ang asawa ko. Kaya gagawin ko ang lahat para masira rin ang buhay mo! Sinabi ko na sa'yo na si Joe ang lapit sa akin. Kaya siya dapat ang inaaway mo at hindi ako! Sinusumpa ko na magbabayad ka. Sisirain ko rin ang buhay mo. Sisirain ko ang mukha mo para hindi ka na magustuhan ng asawa ko! Ano ba, Elaine? Bitawan mo yung kutsilyo na yan! Papatayin kita, Jenna! Papatayin kita para magsama na tayo sa impyerno! Wala akong kasalanan sa'yo! Kaya wag mo akong ganituhin! Bitawan mo ang kutsilyo na to! Diyos ko! Buti na lang dala ko kagad yung pinto ng kwarto. Papatayin kita, Jenna! Kailangan ko tumawag na pulis! Papatayin kita! Magsasama tayo sa impyerno!
loob ng kwarto? Terry? Oo, ako to. Bakit ka ba sumisigaw dyan? Buksan mo nga tong pinto! Terry! Terry, nandiyan si Elaine! Gusto niya akong patayin! Ha? Wala si Elaine dito! Pwede bang buksan mo tong pinto? Nag-aalala na ako sa'yo. Ano bang nangyayari sa'yo? Ba't pawis na pawis ka at iyak ka ng iyak? Terry, maniwala ka sa akin! Nandito si Elaine kanina lang! May hawak siya kutsilyo! Gusto niya akong patayin! Pero wala nga siya dito. Ako lang ang mag-isa dito, oh. Hindi! Nandito siya kanina! Gusto niya akong saktan! Gusto niya sirahin yung mukha ko! Gusto niya akong patayin! Kumalma ka nga muna. Oh, nagre-ring yung cellphone mo. Sagutin mo na, baka importante pa yan. Si Joe, tumatawag. Hello, Joe? Hello, Jenna. Wala na si Elaine. Patay na siya. Papadudot hindi ako makapaniwala nang marinig ko ang sinabi ni Joe tungkol sa asawa niyang si Elaine. Sigurado kasi ako na si Elaine ang sumugod sa akin sa loob ng apartment namin ni Terry. Magulo ang kanyang buhok, pawisan ang mukha niya at may hawak siyang kutsilyo na gusto niyang isaksak sa akin. Buhay na buhay siya ng mga oras na yon. Pero nang libutin namin ni Terry ang buong apartment ay wala kaming Elaine na nakita. Pati ang kutsilyo na umagi sa kung saan ay hindi namin natagpuan. Doon ko unti-unting napagtanto na baka tama si Terry na malikmata ko lamang ang nakita kong Elaine na sumugod sa akin. Papadudot nang matapos ang pag-uusap namin ni Joe sa cellphone na tungkol sa pagkamatay ni Elaine dahil aksidente itong nakuryente sa loob ng bahay ay biglang bumalik sa isipan ko ang naging huling pag-uusap namin. Ang pagmamakaawa ni Elaine sa akin na hiwalayan ko na si Joe. Nakaramdam ako ng pagka-guilty dahil pakiramdam ko ako ang dahilan kung bakit siya namatay. Pero sa kabilang banda ay pilit ko rin kinukumbinsi ang sarili ko na wala akong kasalanan. Dahil hindi ako ang gumawa ng paraan para mamatay siya sa pagkakakuryente. Katangahan niya kung bakit yon nangyari. Isa pa ay bakit ko naman susundin ang pakiusap niya noon na hiwalayan na si Joe. Ako nga ang pinili nitong mahalin. Kung nagkataon na siyang pinili ni Joe ay tatanggapin ko yon at hindi na ako maghahabol pa. Pero malas niya at swerte ko naman na ako ang mahal ng lalaking parehong tinitibok ng puso namin ni Elaine. At kapag alam nating mahal tayo ng taong mahal natin, wala tayong dapat na gawin kung hindi suklian at ipaglaban yon. At yon lang naman ang ginawa ko noon, Papadudot. Tinanggap ko ang pagmamahal ni Joe at sinuklian ng doble kahit pa may asawa na siya, Papadudot. Papadudot, pagkatapos mailibing ni Elaine ay muling naging tahimik ang relasyon namin ni Joe. Hindi ako pumunta sa burol o libing pero sinabi ni Joe na halos walang pumuntang kamag-anak si Elaine para makiramay. Patay na rin kasi ang tatay nito at wala nang ibang kilala pa si Joe na kamag-anak ng asawa niya. Kaya nga 2 araw lang ang naging burol at pagkatapos ay libing na kaagad. Pagkalipas lang din ng ilang linggo ay unti-unting nabawasan ang pagka-guilty na nararamdaman ko noon. Siguro kasi sinasabi rin ni Joe na wala namang may gusto sa amin nang nangyari kay Elaine. Hindi kaming dalawa ang may kasalanan kung bakit ito namatay. Sinabi rin ni Joe na baka nakatadhana yung mangyari para hindi na kami mahirapan pang dalawa sa relasyon namin. Kumbaga ay oras na talagang mawala ni Elaine dahil oras na rin para magpatuloy ang masaya at tahimik naming relasyon ng boyfriend ko, Papadudot.
Tapos ka na ba mag-impake ng mga gamit mo, Beb? Hindi pa pero malapit na ako matapos dito. Anong oras mo pala ako susunduin? Siguro bago mag-alas 8, nandyan na ako sa apartment nyo. Okay, magdala ka na rin ng pagkain kasi pauwi na si Terry. Dito na tayo mag-dinner bago tayo umalis mamaya. May gusto ko bang ipabili sa akin? Wala naman, Beb. Ikaw nang bahala. Okay, sige. Baba ko muna tong tawag. I love you. I love you too, Beb. Bye. Ay, kabayo! Ano ba yun? Nakauwi na ba si Terry at may bumabagsak na gamit sa kusina? Makalabas na nga muna ng kwarto. Terry, nakauwi ka na ba? Oh, wala namang tao dito sa kusina pero bakit nasa sahig tong kaldero? Ay, ang lamig naman. Kaya naman pala eh. Bukas kasi tong bintana. May pusa na naman sigurong nakapasok dito. Lagay ko na nga tong kaldero sa lalagyan. Sino yung umiiyak? Sa labas ba ng bahay yun ang gagaling? Bakit ba ang lamig? Hindi naman ganun kalakas ang hangin na pumapasok sa bintana ah. Ni hindi nga gumagalaw yung kurtina namin. Teka, bakit parang dito sa loob ng bahay nang gagaling yung iyak na yun? Parang sa loob ng banyo. Terry? Terry, ikaw ba yan? Umiiyak ka ba? Terry, bubuksan ko na tong pinto ha. Elaine! Nakiusap ako sa iyo, Jenna. Nagmakaawa ako sa iyo pero anong ginawa mo? Inagaw mo pa rin sa akin ang asawa ko! Hindi. Namamalikmata lang ako. Hindi ka totoo! Dadaling kita sa impyerno, Jenna. Gagawin ko yung impyerno ang buhay mo. Sinusumpa ko sa ngalan ng Diablo! Magsasama tayong dalawa sa impyerno! Tandaan mo yan! Isinusumpa kita sa ngalan ng Diablo! Hindi! Bitiwan mo ako, Elaine! Hindi ako sasama sa'yo! Bitiwan mo ako! Umalis ka dito! Diana, ako to! Si Terry! Huwag mo nga akong pagkakampasin! Terry? Oo! Ako nga to, si Terry! Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ba lagi ka nalang natutulala tapos bigla ka nalang magwawala ng ganyan? Si Elaine, nakita ko siya dito kanina lang. Sa loob ng banyo. Ayan ka na naman, Jenna. Paano mangyayari ang sinasabi mo? Ipatay na nga yung tao. Hindi ko alam. Basta narinig ko siyang umiiyak. Tapos nakita ko siyang nandyan sa loob ng banyo. Maniwala ka naman sa akin, Terry. Nakikita ko talaga si Elaine. Alam mo, tama na. Baka nagigilty ka lang sa nangyari sa kanya. Tapos ka na ba mag-ayos ng gamit mo? Kung hindi, balik ka na sa kwarto. Tutulungan na kita. Papadudot, hindi ko alam kung parte pa rin ba ng pagkagilty ko ang mga kakaibang nararamdaman ko. Pati na ang mga nakikita ko. May mga oras kasi na nakikita ko si Elaine sa loob ng apartment namin. Minsan ay nasa loob siya ng malaking tukador at nakabigti doon. Minsan naman ay sa loob ng banyo at duguang umiiyak doon. O kaya ay sinasakal niya naman ako sa bangungot ko. Lahat yun ay parang totoo dahil nararamdaman ko ang bawat pananakit na ginagawa niya sa akin. Nakikita, naririnig at nararamdaman ko talaga si Elaine, Papadudut. Hindi naman ako matatakoting tao. Hindi rin naman ako mahilig manood ng mga nakakatakot na pelikula o magbasa ng mga katatakutan. Hindi po ako naniniwala sa kahit na anumang kababalaghan pero habang tumatagal noon, ay nag-iiba ang takot na dala sa akin ng mga nakikita at nararamdaman ko. Ganun pa man ay pilit ko pa ring pinagsasawalang bahalang lahat. At iniisip ko na baka napaparanoid lamang ako.
kinukumbinsi ko na lamang ang sarili ko na madalas lang talaga akong paglaruan ng mga mata ko pati na ang imahinasyon ko, Papa Dudut. Beb, ang laki rin pala nitong bahay mo, no? Sakto lang. Pero yan din ang sinasabi ng mga kaopisina ko kapag dinadala ko sila dito para mag-inuman kami. Sa'yo na talaga tong bahay na to? Oo, regalo kasi ito ng tatay ni Elaine nung araw na kinasal kami. Ibig sabihin, kay Elaine ang bahay na to? Ha? Hindi no, bahay ko na to. Bahay nating dalawa, Beb. Sa bagay, patay na si Elaine kaya bahay mo na nga to. Pero matanong ko lang, paano kapag nagpakasal na tayo at magkakaroon na tayo ng anak, dito pa rin ba tayo titira? Sana. Bakit? Ayaw mo ba? Okay naman ang bahay na to. Sabi mo nga malaki, di ba? Oo nga, pero kasi puno to ng mga alaala nyo ni Elaine eh. Mga dating alaala. Dahil mula sa gabi na to, mga bagong alaala nating dalawa ang pupuno sa bahay na to. Tama ka, Beb. Oh, di ba? Maupo ka na muna dyan sa sofa. Gagawa lang ako ng tsaa para sa ating dalawa. Okay, sige. Bakit biglang bumukas yung pinto sa kwarto na yon? May ibang tao ba dito sa bahay na to? Beb? May kasama ka ba dito sa bahay? Wala, Beb. Tayong dalawa lang nandito sa bahay. Ganun ba? Okay, sige. Bigla kasing bumukas yung pinto dun sa kwarto. Isasara ko na lang, ha? Ay, ano ba naman to? Wala namang hangin pero parang lalo pang bumukas yung pinto. Oh, ang dilim pa. Pundido ba yung ilaw dito? Aray ko! Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ang kamay ko! Sinusumpa ko na magsasama tayong dalawa sa impyerno! Magsasama tayo sulong sa impyerno! Sinusumpa kita, Jenna! Sinusumpa kita! Sabi ng bitiwan mo ako eh! Jenna, ayos ka lang? May humawak sa braso ko. Hindi ko siya nakita dahil madilim sa loob ng kwarto. Pero sigurado akong boses ni Elaine yung narinig ko. Ha? Ano sinasabi mo? Teka, bakit nga ba ang dilim dito sa kwarto? Lumabas nga muna tayo. Ano ba talaga nangyari, Jenna? Bigla kasi bumukas yung pinto. Tapos lumapit ako para isarado yun. Bigla na lang may kamay na humila sa akin papasok sa loob ng kwarto. Wala akong makita kasi madilim sa loob. Pero sigurado talaga ako. Sigurado ako na boses si Elaine yung narinig ko. Imposible yun. Wala na si Elaine. Kaya paano mo pa maririnig ang boses niya? Yung ilaw naman sa kwarto, baka pundido lang yun. Papalitan ko na lang mamaya. Ang alam ko, may reserba pa akong bumbilya dyan. Joe, sabihin mo nga sa akin, may lahi bang mambabarang ang asawa mo? Ha? Wala. Yata. Hindi ko alam pero bakit mo ba natanong yan? Joe! Huwag mo akong tawanan dahil sigurado ako si Elaine talaga yung nakikita at naririnig ko. Hindi ko alam kung paano nangyayari yon. Pero pakiramdam ko talaga, mababaliw na ako ng dahil sa asawa mo. Okay, fine. Sorry kung natawa ako. Mag-relax ka lang kasi muna, Jenna. Alam mo, siguro nagigilty ka lang dahil sa nangyari kay Elaine. Pero uulitin ko na wala kang kasalanan sa pagkamatay niya. Wala tayong kasalanan. Hindi natin ginusto nangyari sa kanya. Kaya i-relax mo ang sarili mo. Huwag mo na siya masyadong isipin para hindi ka na rin maparanoid ng dahil sa kanya. Papa Dudut, 1 buwan pa lamang ang nakakalipas. Mula nang mailibing si Elaine, nang yayain ako ni Joe na magsama na kami sa bahay niya.
Hindi ko na yon pinag-isipan ng matagal at kaagad akong pumayag. Gusto ko rin kasi siyang mas makilala pa kaya naman hindi na ako tumanggi pa. Sabi nga nila di ba magagawa mo yon kapag nagsama na kayo sa iisang bubong. Kaya naman dala ang mga gamit ko ay sumama na ako kay Joe. Wala namang problema sa pinsang kong si Terry dahil hindi rin naman kalakihan ang binabayaran niyang upa sa apartment na inalisan ko. Kaya lang papadudod sa pagtira ko sa bahay kung saan ay tumira din si Elaine. Mas lumala ang paglalaro ng imahinasyon ko. Pati na ang mga bangungot ko. Mas madalas ko nang nakikita si Elaine sa iba't ibang sulok ng bahay. Madalas niya na akong sinusubukang patayin sa mga bangungot ko. At paulit-ulit niyang sinisigaw na ako raw ang pumatay sa kanya. Maghihiganti raw siya sa akin at dadalhin niya ako sa kung nasa ang impyerno man daw siya. Hindi raw siya papayag na maging masaya ako sa piling ng lalaking sobra niyang minahal. Iba na ang takot na nararamdaman ko noon sa araw-araw ay pinipilit ko yung labanan. Hindi naman kasi naniniwala si Joe sa mga sinasabi ko tungkol sa namayapan niyang asawa at madalas pa niya akong tinatawanan. Ang mga patay raw ay wala nang kakayahang makabalik pa sa mundo ng buhay. Kaya hindi ko na raw dapat pang katakutan ng asawa niya, Papa Dudut. Papa Dudut, sa kabila ng mga kababalaghang nararanasan ko sa bahay na yon, hindi pa rin ako nagpatinag at naging masaya pa rin ako kasama si Joe. Pinaparamdam niya rin sa akin na mahal niya ako. At nagpaplano na rin kaming magpakasal pati na ang pagbuo ng baby. Pinakilala na rin niya ako sa pamilya niya at wala akong nakita na pagtutol sa mga ito para sa relasyon namin. Narinig ko pa nga ang mga kapatid niya na hindi hamak na malaki raw ang ganda ko kesa kay Elaine. Sinabi rin ng mga magulang niya na gumawa na raw kami ng baby para magkaroon na sila ng apo kay Joe. Mainit po ang naging pagtanggap talaga nila sa akin at sinabi ni Joe na hindi raw ganon ang nangyari kay Elaine nang magpakasal sila. Kaya talaga namang natuwa ako dahil naramdaman kong parte na talaga ako ng pamilya nila. Papadudot, wala na nga akong mahihiling pa noon sa buhay ko kung hindi ang matupad ang mga plano naming dalawa ni Joe. Kaya lang ay hindi lahat ng mga plano ay nakatakdang mangyari o matupad. Dahil 2 buwan mula nang magsama kami ni Joe ay namatay siya sa isang aksidente. Nasira ang elevator kung saan siya nakasakay at mula sa 11th floor ng building ay diretso yung bumagsak sa pinakababa na kaagad niyang kinamatay. Sobrang sakit ng pangyayaring yon sa akin dahil napakarami na naming pangarap ni Joe, Papa Dudut. Mga pangarap na kailanman ay hindi na pala namin matutupad pa. Sobrang miss na kita, Joe. Itong litrato na hawak ko ngayon, ito yung kauna-unahang litrato nating dalawa. Bakit ba kasi iniwan mo kagad ako? Magsisimula pa lang tayong tuparin ang mga pangarap natin, di ba? Bakit umalis ka kagad? Bakit iniwan mo kagad ako na nag-iisa? Hello, Terry? Jenna? Umiiyak ka na naman ba? Hindi, ano lang. Sinisipon lang ako. Ay, huwag ka na magsinungaling sa akin. Alam ko naman na umiiyak ka na naman. Ayos lang ako. Huwag ka mag-alala. Paano ako hindi mag-aalala? Wala kang kasama dyan sa bahay. Basta, malapit na ako. Hintayin mo na lang ako dyan. Naayos mo na ba yung mga gamit mo? Oo, nandito lang ako sa may sala. Nililigpit ko lang din yung ibang mga litrato namin ni Joe para maisama ko sa gamit ko. Okay, sige. Hintayin mo na lang ako dyan ha. At please, huwag ka nang masyadong umiyak.
Sige. Bye. Bye! Mararanasan mo ang impyerno. Sinusumpa ko na mararanasan mo ang lahat ng paghihirap na naranasan ko nang dahil sa'yo, Jenna! Elaine? Maghihirap ka, Jenna. Mararamdaman mo ang impyerno habang nabubuhay ka pa. Mararanasan mo lahat ng paghihirap na naranasan ko! Magpakita ka sa akin! Alam ko na ikaw ang may kagagawan kung bakit namatay si Joe! Lumabas ka! Magpakita ka sa akin, Elaine! Nang dahil sa'yo nasira ang relasyon namin ni Joe. Ikaw ang sumira ng buhay ko, Jenna! Kaya sisirain ko rin ang buhay mo. Papatayin kitang babae ka at dadalhin sa impyerno kung nasan ako ngayon! Elaine, dyan ka lang! Huwag kang lalapit sa akin! O bakit parang natatakot ka ngayon? Jenna, pinag-uusapan kita ng ilang beses. Nagmakaawa pa ako sa'yo na huwag mong sirain ang relasyon namin ni Joe. Nagmakaawa ako sa'yo na huwag mong agawin ang asawa ko, pero anong ginawa mo? Wala naman akong kasalanan! Hindi ko kasalanan kung mas minahal ako ng asawa mo! Hindi ko sinabi sa kanya na ako ang piliin niya! Kaya magsama-sama na lang tayong tatlo sa impyerno. Papatayin kita, Jenna. At ako mismo magdadala sa kaluluwa mo sa impyerno. Ako magpapahirap sa'yo habang buhay! Elaine! Ito na ang impyerno ng sumpa mo, Jenna! Papatayin kita! At ako mismo maghahatid sa'yo sa impyerno! Hindi na ako... Hinga! Jenna! Jenna, gising! Jenna! Ayos ka lang ba? Ito, may bottled water ako dito. Minom ka muna. Thank you. Ang binabangungot ka na naman ah. Si Elaine, nandito lang siya sa loob ng bahay kanina. Ay, si Elaine na naman? Maniwala ka sa akin, Terry! Gusto talaga akong patayin ni Elaine! Pero paano ka papatayin ng taong patay na? Sabihin mo nga sa akin. Hindi ko alam! Basta sigurado ako na totoo yung sumpa na binitiwan niya sa akin. Anong sumpa? Natatandaan mo, nung huling beses na nakita natin siya, nagbitaw siya ng sumpa sa akin. At ito na yon! Nangyayari na yung sumpa na yon! Kaya bumalik siya kasi gusto niyang gawing impyerno ang buhay ko. Gusto niya akong patayin, Terry! Maniwala ka naman sa akin, no? Totoo yung sinasabi ko. Nakikita ko talaga si Elaine. Nararamdaman ko siya. Naririnig ko siya. Oo na, sige na. Naniniwala na ako sa'yo. Teka, ano yung nasa leeg mo? Ha? Alin? May mga butlig at saka parang sugat ba yung nasa leeg mo, Jenna? Hala, ano yan? Meron ka rin dito sa pisngi mo, oh. Parang nagnanaknak na mga sugat. Ano ba yan, Jenna? Medyo nakakadiri. Papadudot ng mailibing si Joe ay nag-decide ako na bumalik na lamang sa apartment kasama si Terry. Kay Terry galing ang suhestyon na yon na kaagad kong sinang-ayunan. Kasi hindi ko rin kayang manatili sa bahay na yon ang mag-isa. Hindi ko nang inaasahan na makakaranas pa ako ng kababalaghan sa huling oras ko sa bahay ni Joe. Parang totoong-totoo yung bangungot na naranasan ko. Lalo na yung pananakal ni Elaine sa akin. Ramdam ko na gusto niya talaga akong patayin. Kaya naman kaagad na akong umalis sa bahay ni Joe pero nagpaalam naman ako ng maayos sa pamilya niya. Sinabi nila na sila na raw ang bahala sa bahay na yon. Ilang araw lang ang lumipas ay napansin ko ang paglala ng mga butlig o sugar na tumutulo noon sa balat ko. Papadudot, una, akala ko ay mga pimples lang yon dahil sa mukha ako unang tinubuan. Pero kumalat ang mga yon pati na sa iba't ibang parte ng katawan ko. Nagsisimula sa maliit na butlig hanggang sa maging nana
at magkakadikit pang tumutubo sa balat ko. Kapag pumutok ang isa ay puputok din ang katabi nito kasunod ang pagtubo ulit ng isa pang nana. Marami yung malagkit na likidong nilalabas kapag tinitiris ko hanggang sa maging dugo na. Doon ako nagsimulang magpakonsulta sa isang dermatologist dahil hindi na yon nagagamot ng kahit na anong pamahid na binibili ko. Kaya lang papadudod sa paglipas ng mga araw at linggo. Mas lalo lang lumala ang mga sugat na tumutubo sa katawan ko. Nakakailang balik na ako sa dermatologist at sinubukan ko pa na magpakonsulta sa iba pero wala pa ring nangyari. Kumalat lang yon lalo hanggang sa may mga braso at binti ko. Hindi na ako nakapagsusuot ng miniskirt o kaya ay sleeveless dahil kita ang mga sugat na yon sa balat ko. Mga nana na kapag pumuputok ay nagbibigay ng hindi kaaya-ayang amoy. Sobrang bumaba ang self-confidence ko, lalo na nang maramdaman kong pinandidirihan ako ng mga katrabaho ko o iba pang tao na nakapaligid sa akin. Doon ko naisip papadudot na baka parte yon ng sumpang binitawan ni Elaine nang huli kaming magkita. Na totoo talaga ang sumpa. Dahil yon ang dahilan kung bakit nagsimulang maging miserable ang buhay ko. Nawala na ang pinakamamahal kong lalaki pati na ang iniingatan kong ganda. Nang dahil doon ay nag-decide ako na mag-vacation leave muna sa trabaho at umuwi ng probinsya namin kasama ang pinsan kong si Terry Papadudut. Buong maghapon ka nang nandito sa kwarto mo, Jenna. Di ka pa rin ba lalabas? Hindi na. Wala rin naman kasi akong gagawin sa labas eh. Pero marami tayong mga pinsan na pumunta dito sa bahay para makifiesta. Galing silang Maynila, umuwi dito sa probinsya para sa get-together nating magpipinsan. Kanina ka pa nga nila hinahanap sa akin eh. Sabihin mo na lang sa kanila na tulog ako. O kaya masama ang pakiramdam ko. Basta, hindi ako lalabas ng kwarto na to. Jenna, mag-iisang linggo na tayo dito sa probinsya. Pero wala kang ibang ginagawa kung hindi ang magkulong lang dito sa kwarto mo. Wala naman akong ibang dapat gawin. Kesa pagchismisan ako ng mga tao dyan sa labas dahil dito sa mga sugat ko sa mukha at saka sa katawan ko, mas okay na dito na lang ako sa loob ng kwarto. Sigurado naman ako nagagaling din ang mga sugat mo na yan. Konting tiis na lang. Basta sundin mo lang yung mga bilin sa'yo nung huling dermatologist na nakausap mo. Sinusunod ko naman lahat pero walang nagbabago eh. Hindi man lang natutuyo itong mga sugat ko. Nanganganak lang sila at mas lalong kumakalat sa katawan ko. Terry, sigurado ako na hindi doktor ang kailangan ko dahil parte ito ng sumpa ni Elaine sa akin. Sinumpa niya ako kasi ang laki ng galit niya sa akin. Kahana, Jenna, huwag ka na umiyak. Mabuti pa, Terry. Lumabas ka na lang muna ng kwarto ko. Gusto ko sana munang mapag-isa. Pero Jenna… Please, Terry! Gusto ko muna talagang mapag-isa. O sige, dadala na lang kita ng pagkain dito mamaya. O, lalabas na ako ah. Terry, ano ba? Sinabi ko naman sa'yo na gusto ko mapag-isa, di ba? Bakit ba ang kulit mo? Jenna, ako to. Tita Rona, kayo po pala yan. Pasensya ka na kung pumasok ako dito sa kwarto mo. Sinabi kasi ni Terry na ayaw mo raw magpa-istorbo. Kaya naisip ko na kung kakatok ako, baka hindi mo rin ako papasukin. Ayos lang po. Okay lang ba kung lumapit ako sa'yo? Kayo pong bahala. Kumusta ka na? Eto po, hindi na maganda. Huwag mong sabihin yan. Mga sugat lang yung nasa balat mo na sigurado kung gagaling din naman kagad. Hindi naman po to mga normal na sugat lang, Tita Rona. Sumpa po to sa akin ng isang babae. Anong ibig mong sabihin? Ay, ang totoo po, nagkaroon po kasi ako ng karelasyon na may asawa na
At yung babae po, bago po siya namatay, sinumpa po niya na magiging miserable ang buhay ko. Naniniwala po ako na kung ano man po yung nangyayari ngayon sa buhay ko, parte po ito ng sumpa niya. Kung hindi mo mamasamain, okay lang ba sa'yo na bigyan kita ng short prayer para sa naging pagkakasala mo? Ayos lang po, Tita Rona. Sa tingin ko po, kailangan ko rin po talaga ng dasal mula sa inyo. Gagawin ko yon. Pero gusto ko na sana, pagkatapos kong manalangin para sa'yo, manalangin ka rin para sa sarili mo. Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos at sabihin mo na tulungan kanyang mapatawad mo ang sarili mo. Sa ganung paraan, sigurado ko na kahit paano, gagaan ang loob mo. Papadudot mahigpit akong niyakap ni Tita Rona kasunod ang pagbulog niya ng isang panalangin. Mahaba ang panalangin na binitawan niya at hindi ko alam kung bakit unti-unti ay gumaan ang pakiramdam ko noon. Bumabalik din sa isipan ko ang mga pagkakamaling nagawa ko. Mula sa mga kaibigan ko, pamilya hanggang sa patina sa asawa ng namatay kong partner. Lalo akong napaluha dahil napakarami at napakalaki na pala ng mga naging kasalanan ko. Habang nagdarasal si Tita Rona, ay nagsimula rin ako ng sarili kong panalangin. Humingi ako ng kapatawaran sa Poong May Kapal sa lahat ng mga naging pagkakasala ko, lalo na sa pagiging kabit ko sa isang relasyon. Halos mapahagulhol ako noon habang patuloy ang pagdarasal ni Tita Rona, Papadudot. Hanggang sa bigla na lamang akong makaramdam ng kakaiba sa katawan ko. May kung anong lumalabas na likido sa mga sariwang sugat ko at para akong nasusuka. Ilang saglit lang ay bigla na lamang na may lumabas sa bibig ko na parang tennis ball na gawa sa buhok na hindi ko alam kung paano nagkasya sa bibig ko. Kung ano-ano pa ang isinuka ko. Tubig, malagkit na kanin, mga buhok at kasunod noon ang muling paggaan ng pakiramdam ko. Yun ang kauna-unahang pagkakataon na nakaramdam ako ng ganon kagaan mula nang magkaroon ako ng sakit sa balat, Papadudot. Hindi ko na rin napigilan pa ang sarili ko na mas lalong maiyak. Yun yata ang unang pagkakataon na pinagdasal ko ang mga kasalanan ko. Yun ang unang beses na pinagsisihan ko ang mga maling nagawa ko sa buhay. Kaya rin siguro gumaan ang pakiramdam ko dahil ni minsan hindi ko yon sinubukan na gawin noon. Puro sarili at pagpapasarap lang ang ginagawa ko. Ni hindi ko inisip na naging makasalanan ako at dahil doon ay nakasakit ako ng mga tao. Papadudot, pagkatapos ng araw na yon ay unti-unting natuyo ang mga sugat sa mukha at katawan ko. Kahit na wala na akong kahit na anong gamot na ininom o pinapahid. Doon sinabi ng pastorang si Tita Rona na pwedeng sumailalim raw talaga ako sa isang masamang sumpa na dulot ng matinding galit sa akin ng isang tao. Sinabi rin ni Tita Rona na wala naman daw talaga siyang kahit na anong espesyal na kapangyarihan para gamutin ako noon. Pero nang nalaman niya ang tungkol sa naging relasyon namin ni Joe ay naisip niya na bigyan ako ng dasal para sa mga naging pagkakasala ko. Pinasabay niya na rin ako sa pagdarasal dahil alam niya na ako yung tipo ng tao na hindi mahiling magdasal o magsimba. Gusto niya na maramdaman ko ang pagsisisi sa mga kasalanang nagawa ko sa buhay ko. At yun ang pinakatamang nagawa ko sa buhay ko, Papadudot. Ang magdasal ng taimtim sa loob ko at magsisi ng tunay sa mga naging pagkakasala ko. Akala ko kasi sapat na yung pagdarasal na binibigkas lamang ng bibig ang mga salita ng Diyos. Pero hindi pa pala, dahil ang pagdarasal ay dapat na ginagawa ng tao sa puso at may sinseridad. Mas pakikinggan tayo ng Poong May Kapal kapag nararamdaman niya ang pagdarasal na ginagawa natin ay may halong pagmamahal at pagsisisi.
Nagdesisyon din ako na mag-alay ng misa at padasal kina Joe at Elaine. Pinagdasal ko na sana ay parehong matahimik ang kanilang kaluluwa, lalo na si Elaine. Sa ngayon, Papa Dudut, ay may 7 taon na ang nakalipas mula na mangyari ang lahat ng ito sa buhay ko. Tuluyan nang nawala ang mga sugat sa katawan ko pero nag-iwan yon ng malalalim na peklat. Peklat na palaging nagpapaalala sa akin ng malaking kasalanan na nagawa ko sa buhay ko. Kasalanan na nagawa ko na ring pagsisihan dahil sa pagbibigay nito ng malaking aral sa akin. Maraming salamat po sakaling mabasa at mapili po ninyo ang sulat ko na ito na dito ko na tinatapos. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jenna. Maraming salamat, Jenna, sa pagsulat mo dito sa ating programa na Barangay Love Stories. May mga pagkakamali talaga tayong nagagawa minsan na mahirap itama dahil gusto natin ang ginagawa natin. Kumbaga kahit na alam nating mali ay pinagpapatuloy natin dahil yon ang nagpapasaya sa atin. Kahit alam nating may iba tayong nasasaktan ay patuloy lamang tayong nagpapakasaya. Pero lahat ng maling bagay ay palaging may kaparusahan. Lalo na kung nagdudulot yon ng matinding kirot at galit sa ibang tao. Mabuti na lang at hindi pa nahuli ang lahat para pagsisihan mo ang iyong mga naging kasalanan. Palagi mo sanang tatandaan na kahit gaano kasarap ang isang pagkakamali, hindi kailanman ito magiging tama sa paningin ng tao, ng batas at ng Diyos. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.